Okay ba ang inyong weather karon? Wala, gituyo ginya siya ba? Naagi mga kuan karon. Naagi mga bitter. No, nga nagahandom, nga unta ulanon. No? Pero may na lang sad niya siya kaysa ang muulan sa inyo ha, bato. Ulanon og bato. O, kanyang mga bitter, kay mom ni silang mga kuan, suyaon, bitaw kayo sa tanan. Pero bitaw, ala, sige, maayong udto kanyatong tanan, og maayong pagpaminaw diya kaninyo, ilabi na sa ubang kanyato, nining programang Tutok Pakatok sa udto. Duyog ta sa paglanyog-lanyog sa gihapon kanyato, karong mga orasya ha. Og pabati mo, ha, kanyato, dali sa to ang contact number. O sa contact number na to, dali may kiling 0917-509-5493. Osbon ko 0917-509-7413. Lanog-lanog na pud ka diri sa Miguel Piro. Ang ako heart wala jud maglanog-lanog nga araw man sa puso karon ahay. Wala naglanog-lanog siyang kasing-kasing. Ipahilot na lang niya paghaplas na lang og kuan. Gamitin na lang niya og kining ato ang produkto sa kalabo, ang Angelic Relaxing Rub, no? Roll. Angelic Relaxing Roll. Kay base niya kuan ka ba? Kabuhion ka diya. Ma-stress ka sa mo sa imong gibati nimo. Para ma-relax ka. Mag-Angelic Relaxing Roll para manotsot ang kanindot og soothing effects diya sa peppermint og lemon scent niini. Para dili ka ma-stress, kay basi ma-stress ka diya, kabuhion nyon ka, no? Gamitin na sa Angelic Relaxing Roll, mga kabisyo hinigugma nato, ha? Mayong paminyaw, pag-viewing sa tuwang Facebook Live, di ay po do siya. Uy, wap mo dyan nato niya share dyan, may kiling. Sige, cross-post muna nato mga kabisyo, my love, so sweet, ha? At ang itaw-taw, ang ato ang Katok Confession sa gihapon. Okay, padala mo sa inyo mga kaagi o kung sabay inyo gustong i-share ng mga kahimtang sa kinabuhi at wala na siyang basahon o hatagan, kabisyo pagtagad diri sa tuang programa. So, plus start ta sa muna lulubaba, niini ato ang programa diri karon. Okay, so may buhaton na to, tirada na to karon mga orasya. Okay, samtang kamulo ka diya sa pagpangandam, kay manglakaw na siguro mo unya taod-taod, pero sa dihang nagtalitsi man. Relax lang sa muna ka diha, no? Better pag ganing na mo yung mga plan, yung mga date, magkaon ka una. Di kay, dito pa ka mukaon para timo-timo na lang, kay base niya kan date ni mo, street foods ra. Pero okay na siya, ha? Di na siya problema, wala na siya ikuan. Di na to na dapat ka-discourage ng ingana. No? Ang importante nga magkauban mo og ang thought nga gidate ka niya. Kaysa wala ka gidate, sa may gusto nimo. Gani, sushi pa ka, reklamo pa ka diha. Lamparoson be. Pero bitaw, okay, let's go and proceed to our next program, Miklig. We will now proceed to our program. Bugo ka na ba, Lolo Baba? Bugo niya, ha? English only, please. English Carabao, ha? So what is now our translation of the Song of the Sing? We will now translation the Songing of the Sing of Moira de la Torre. Dito ka lang, Lolo Baba. Are you ready for this? Yes, of course. Absolutely, definitely, fantastic. Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. You are suddenly the whisper in the wind. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. I am the sudden of the breathing process. It's because of you. Tadhana may di natin pwedeng alamin. Our destiny is not for us to know the reason is because. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Is the shining bright of the highway patrol? Towards the end of the tunnel. Wala, may tunnel. Dito ka lang sa puso ko. You in here inside the heart. Kung ito'y pag-ibig nga takot ay di na dama. If this is the love
If this is the love that is the scary movie, I will not feel the same. Dito ka lang palagi sa aking tabi. You are the here to me in the side by side, ha? Lahat kayang harapin kung dito ka lang. All of the above, I am the face of the glory. Dangan to ning kabuang na to lulubaba. Ganyan, dangan to ning murag wa gini sila nalipay sa tuwang panaguban ba. Nyo? Ala, sige, kumusta mo gyapon diya o padayon sa tuwang pagpaminya? Oy, napagyapon ta diri. Ay pamugawa diya, no, ha? What is? Okay, what is our program is Tutok Pakatok. So, ay mo kalimo sa gyapon, ha? O permintihon ang pagpalagsik sa kalawasan. Magkalabo plus herbal capsule. Kay tungod dako kayong tabang gyud sa mga adunay balatian diya karon. No, inom og tuman sa kalabo plus herbal capsule with garlic o sa kalabo herbal capsule with mangosteen. Apan mas epektibo og mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ha? Ipares lamang kalabo plus herbal capsule with garlic o kalabo capsule with mangosteen. O wala kaya ngay kabalaka kay pulong herbal kinin dili makadaot gyud, aprobado pa gyud sa FDA o halal certified. Naibawan nga ang kalabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o strokes, ha? Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa tuwang kalawasan. So, muna siya nakanindot diha tuod yun ni inye, no? Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism, o makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gout, mga kabisyo, my love so sweet. Anyway, mo ko to siya og hinaot, nakapamalit na mo niya na, ha. Bisita lang mo sa pinakaduol ninyong butika sa inyong lugar. Plus start sa sunod natong programa diri karon mayong udto di ay ni Kido sa may Bukidnon. Dagang salamat nimo diha, do. Si Ma'am Rose all the way from Vietnam. Thank you so much kanimo, habi mo mataga Arabo ni habi. Habibi, happy Valentine's Day. Don't do that, Habibi, ha? Happy Valentine's Day, Ma'am Rose, all the way from Vietnam. Okay. Bakante nga ako ang kondo for rental karong adlaw. Oy, bakante sa mga nangita og kining privacy. Na ay parintahan si Ma'am Rose, so bakante daw ang iyahang parintahan karon nga kondo, mga kabisyo, my love so sweet. Okay? Sige. And plus talo lubaba nining programa natong Katok Confession. Mga gusto mag-share sila, mga kaagi sa pakigugma o guban pang mga kahimtang sa una, mga kabisyo, my love so sweet, no? Pwede mo magpadala diri sa ato ang Katok Confession Facebook page, like and follow also para makabasa mo og mga confession sa nagkalalaing mga kabisyo, my loves natong nag-share sa ilahang kaagi. Okay? Sige. And pwede sa mo mag-share sa inyo mga kaagi sa panakit sa panglawas, no? O guban pa ninyong kasinatian nga nakasurvive mo sa inyong sitwasyon. Ya, tapos unsay maayo na tubuhaton, pwede ta mag-advise sa inyo diha dapita, mag-comment the same time, labaw na sa pag basa niya ng imong kaagi, inubanan sa paghatag og tumang solusyon gamit ang mga produkto nato sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Okay? So, niya mga kabisyo, my love so sweet, ang ato ang Katok Confession. Isinuwalat ng lalaking kung paano niya natulungan ng babaeng sinusundan ng 3 hindi kilalang lalaki. Naglalakad ako kanina patungo sa train station nang lumapit sa akin ng isang babae. Niyakap ako ng mahigpit bago bumulong ng parang awa mo na. Kunwari magkakilala tayo.
Kanina pa ako sinusundan ng 3 lalaking to. Kakaiba ang pangyayaring ito para sa amin. Hindi ako magpapanggap na parang alangang tumulong kasi nasa New York kami at ang mga tao dito ay mahilig mag-set up ng kapwa nila. Oh, nga niya gidapita sa mong probinsya may kiling. Sabaw niya makaspat mi og kuan kining dayo. Kanang mga dayo nga manulog basketball. Bigyan kid lagi. Totoo ang yakap niya para sabihing peke at gaya ng sinasabi niya. May nakasunod nga ang 3 lalaki sa hindi kalayuan. Habang naglalakad kami at nag-uusap, dama ko ang takot sa kanya habang sinasabing kailangan kong makauwi sa anak kong lalaki. Basin siguro kuha niya siya kining human trafficking. Uso biya apudsod niya sa ilahang lugar ng inganya, no? Kanyang mga butangang human trafficking ba? Gani, kay sa ilaha dito, hilig maguna sila mag-utang-utang. Mo ba? Amin ako, diri sa Pilipinas, pilautang. Kanya, mangutang na sila ka ng mga Shark Tank bitaw. Shark Tank tawagan ng mga taong willing o gusto nyo kayo magpautang. Unya, pag dili ka makabayad silang utang, pwede ka nilang patyon. So, muna sila mga kabisyo. So, delikado na sila mga grupuhan ng ingana, ano? Mangharas, manghasi. So, napo na diri actually. Pero, moving on na lang ta sa tong story, no? Gusto kong umiwas sa sitwasyon, pero mabilis niyang naitaas ang kanyang mga kamay bago pa ako nakapalag. Ay muli na niya akong niyakap. Pagkatapos noon, hinawakan niya ako sa kamay habang naglalakad kami patungo sa tinutuluyan niyang building. Humingi siya ng pasensya dahil nga nagawang abala at sinabi ko namang wala itong problema sa akin. Wala niya duwagi may kiling, pwede ba ko makasaka sa imuhang apartment? Pus lamang itabangan takatabangi pag ko Valentine's biya karon. Nakakatawa lang kasi madalang akong dumaan sa eskinitang iyon. Madalas na pareho lang ang daang tinatahak ko pagsakay ko ng tren. Habang daan namang yon ay kapag iginagala ko lang ang aking aso. Siguro nga ay nasa kapalaran ko na ang pagdaan doon ng gabing yon upang makatulong. Dito na lang at maraming salamat. Mao katong iyang kaagi kabisyo, no? Ubay-ubay gyud na sa inganang lugara, first world country kay tungod kargado sila ditong mga mafia. Diri actually naapod na mga ingana, no? Napabalita ganito lately nga naigirade ang mga kapulisan nga usa ka murag third party nga tigpaningil sa mga nangutang og mga cellphone, nangutang mga appliances, mga telco, nang uban pa. Unya pagdili ka kabayad sa ilaha, na sila mga teknik ng ginabuhat, mag-research na sila about sa imuha. Unya iharas ka, hadlokon ka, 'di ba? Mga death threats nang uban pa. Matingala ka kay kailan nila ang imuhang pamilya, kailan nila ang imuhang uyab, kailan nila ang imuhang mga higala. Maka-mention sila sa mga pangalan. 'Di ba? Nya ikaw wala ka kabalo kinsa sila. Labaw na kada bitaw mga kuan lulubaba ka ng mga utang-utang online. Kargado ka ng mga ingana, no? Mo ganay gusto sa mga kriminal nga na mga inganang kahimtanga, no? Kay kung dili ka kabayad sa utang nga imong giutang, pwede ka nilang patungan og mas taas nga interest, no? Diyan na sila mag-extort sa imong dugang og daghan pa kayong kwarta. So naay mga inganang klaseng grupo. So ako advice na ko sa inyo bitaw mga kabisyo, my loves, no? Naay ka ng mga online app or website
nga makita nyo nga mga advertisement pud sa diri sa Facebook nga di na ko mag-mention sa mga pangalan pero nagapautang na sila. Oo. Musulti gina sila legit pero ang mga third party nga maningil na delikado. Legit na sila magpautang sa imo ha. Mangailangan ka og kwan, magipit ka, ngayo ka og 20 mil, pautangon ka nila, palunon ka. Di ba? Pero ang 20 mil nga imong giutang dili na 20 mil nga imong madawat kay nanay mga deductions, no? Mga sa pailahang mga deductions. So muna siya. Anyway, so mga kabisyo, magamping ta always sa gihapon, no? Di lang sa mga nganing daotang tao labaw na karon nga panahon nga daghan pug kaayong mga buso sa inyo ha. Di ba? So better nga di po ta magpaluya-luya sa tuwang kalawasan kay kung magpaluya-luya ta dali ra gid tuod ta mataptan og sakit. So mo nang mag Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug calabo leaves. White o green ang color sa capsule niini, makatabang mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, fatigue, patolog, fatigue, dengue, fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Mga kabisyo, my love so sweet. Hala, sige, pamalit na muna. Daan ni Ana, ha? May nalang naamoy pang depensa karong mga kabisyo, mga my love, so sweet ba, no? Kanang nangita bitaw po og pampagahi o pampadako. Ay kimugtuon niya na mga kabisyo. Ang pampagahi tinuod lang, naragid na sa tuhod, no? Nga kita dili ta tawag na, dili ta mahuyang, dili ta magluya-luya. Kay bisa mo inom ka na unya tapos kulang pug ka sa tulog, uwa gyapon kayo ayo. Di ba? Nya kay mo gamit perminti ni ana dapat gamit mo atong mga herbal food supplement nga makatabang gid mismo sa inyong kalawasan kay dapat manggod dili mo magsalig ana. Oo. Para lang na siya sa mga impotent mga kabisyo. Sabot mo impotent katong di na gitod mo barog tutski ba? Ganyan, o nagi kay kabayos. Ha? Mo reklamo na lang si Mrs. Unsa man yung imo eh? Imuon man nimo kabinet ning ako. Sugyan naman lang nimo og pinilo. What sa kayo view, ha? Ayaw anya. So dapat ligon dapat imong lawas, no? Labaw na kung gani diabetic bitaw ka, ay mo gini problema nila, no? Ngayon sa ko silingan sa unya may kiling okra na daw na tambal niya. Okra? Inuunsad kay akong migo pod nagkuhan siya na iyang gibuhat kay iyang gibutang sa baso nga naay tubig unya tapos gihulom niya og tibok gabi ang okra unya tapos magduga man na to. Mo na imno nimo. Dili nga niyang pagi yang gibuhat. Unsa bang? Yun sa rin niya pagbuhat niya para mubarog ang iyahang tutski. Ang iyang gimong pampatukod. Iyahang hiktan yung plastik ko. O di, tulid kayo, nimbarog yun. Kon, makain na sabal, makain na katula na Bida. Sabal kayo na. Katul ka istanan kung buhato na nimo kung magingana man lang gani ka ko na lang siguro kanang kuha na lang ka og kawayan bakag unsa ba masakit nung kayo kay mura man siya na kuan nyo na napiang katong okra mo niya gamitin mo pampabarog pampatinjog hiktik lang plastik ko para murag kuan gyapon ba na gyapon ang paagi nga natural lang imong gigamit purong herbal. Pero bitaw kabisyo kay mo kuan ni Lolo Baba importante maggamit lang mo aning Calabo Plus with mangosteen nato mga kabisyo kung diabetic man gani tuod ka no mo ning mohan tumaron ay mo kabalaka kay tungod kini siya purong natural FDA approved mga kabisyo halal. Okay, daghanan ng pamatuog nga ng proteksyonan o nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Calabo Plus with mangosteen herbal food supplement uban sa Calabo Plus herbal liniment oil ang pinakamaayo ora mismo
ginama sa Jester Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 0930-973-6009. Hala, sige. Maayong utog gihapon, ilabi na sa ubang mga kabisyo, my love, so sweet natong nag-viewing sa tong Facebook Live karong mga taknaa. Dagan salamat. Marcel or Mazel Galila Nabarte, happy Valentine's all the way from Jensen. Thank you so much sa inyong pag-viewing sa atong Facebook Live. Okay, daghang salamat og sa mga nag-viewing sa atong Facebook Live sa Kalabo Herbal Product Jester Marketing. Puno sab mga kabisyo, my love, so sweet. Comment lang mo diha, no, kung gusto mo magpabati. And 0917-509-5493. Okay, kung namoy mga dugang pang pangutana ng uban pa. Okay, kung amoy budget pa masahe pang date. Sige, tawagin daw ko diri ha. Later on sa tong pagbalik 0917-509-5493. Tagaan ta mo og pang kuan ninyo pang budget niyo pamasahe. May na lang. May na lang gitud. At least naamoy kuan nyo pang pamasahe ninyo. Ha? Oh, sige, padayon ka sa tuwang panyagubal. Alas 12:39 niya, oh. Ha? Sige po sa inyo ang programa natong Tutok Pakatok sa Udto. How ba ninyo? Ha? Kini si Lulubaba, oh. Ha? O kinipod mga kabisyo, my love, so sweet, si Mike Kiling.